It's okay. Hey, Mommy. Good like always. I love you. Surprise, Ma'am! Happy birthday! Happy birthday Pas Pasuot po. Yung mga anak po, message na lang po kay Mami. Happy birthday, Mami. Kahit lagi tayong hindi nagkakaintindihan minsan, alam mo na mahal ka namin. Yun na. Happy birthday. Kiss po. Wow, sweet. Speechless. Wala, happy birthday, Mami. And sana, lagi kang healthy. Saka lagi kang Ay, mga apo, message mo kay Lola. Sana makrep pang taon na magdadagdag pa siya. Kiss po. Uy, sweet naman! Kiss naman, no? It's okay. Hey, Mommy. Good like always. I love you. Kayo ma'am, message niyo po sa pamilya niyo po at nag-surprise sa inyo kay Ma'am Kate from Kuwait. Sa mga pamilya ko, maraming salamat sa kanila na buong suporta nila sa akin na lalong na sa kalugtugan ko, lalong na sa Kate. Tama. Maraming salamat sa iyong anak. Binigla mo na naman ako. Hindi ko inaasahan ito. Lagi ka na lang mag-iingat dyan, anak. Salamat. Yung anak ko sa sana lagi kayong ligtas dyan, anak. Maraming salamat sa inyo lahat.